Yun, no? Okay, so, to be continue. Makakabawi ba tong Free Wolf na to sa pinakita niya nakaraan? Oops, ASMR. Malinis ang pagkakatanggal natin. Okay. Medyo kumapit talaga yung onte. Pero okay lang. So, yun nga, presyo nung isa, Sunwolf, hindi siya Free Wolf, medyo iba lang yung title niyan, pero so ito, dito na agad tayo sa presyo. Presyo nito is 1251 originally Dow is 2975 pero kasi 2.4 plus Bluetooth, so dual mode. Di ko sure kung ba't may Type C charging, pero usually dapat tri mode, pero siguro nag-charge lang siya, wala siyang diretsong connection. Ewan ko, testing natin. Pero yun nga, 2151. Kung nagkataon na legit na dual mode to, medyo mura to. Hindi pala medyo mura. Mura to sa 87 keys. So, okay. Uy, sorry. Pakita natin box pala. So, Free Wolf. Again, ayan, nakalagay naman. 2.4 Bluetooth 5.0. 87 keys. Dual mode. Type-C charging. Multimedia keys. Gilid. Free Wolf. Free Wolf. Free Wolf. At isa pang Free Wolf. Nakalimutan ko yung nakalagay dito pero natanggal natin. So, ayan. So, ilalim, yung nakalagay PBT, multimedia. Pare-parehas lang naman. So, open na natin. Siyempre, meron tayong ganito. Pakita ko na rin kasi baka mamaya mawala yung manual nyo. Para hindi nyo na kayo maghanap. Yan. Sa English lang tayo. Oops. Okay. Mabilis lang. Post nyo na lang. Oh. Okay. All goods na. All goods. Okay. Okay na yan. Hindi ko na tuloy mabalik. Okay. So, una meron siyang kasamang kable. Na ayaw magpabukas. Wait. Legit tayo magpabukas. Okay. Okay, so na cable, type A to type C. Pwede na for charging. At meron ka ring board. Other than that, wala na. So, balik tayo dito agad. So, ito yung ano nila, hirap naman kasi buksan itong mga gantong seal. Hindi, pero syempre, baka sabihin para di ba? Para ikaw yung nag-open. Okay. Uy. Wow. Pero magaang. And magaang din yung presyo niya. Again, 1.2 something, di ba? So, sabihin na natin 1.3. Sabihin mo ng 1.3. So, check natin. Parang may Free Wolf na akong keyboard. Di ko matandaan. Or baka napamigay. Hinahanap ko kasi ngayon. Meron na nga ako. Wait. ZU lang pala yung isa. Pero kasi, parehas siya ng ganito rin, no? So, ewan ko. Pakita ko sa inyo mamaya. Pero, dito muna tayo. Okay, sa keyboard. Gilid muna. Sige, gilid muna. Gilid. So, baba. Yan. Taas, okay. Grabe. Ang ganda nitong keyboard na to para sa presyo niya. Okay. So, ilalim. Dalawa stand. Oh shit, meron nga. Bakit na mura? Okay. Hindi lang kayo sumunod nitong isa, sira ba? Umipit lang. Masyado natin yun, So, dalawa stand. Nakita nyo naman. Ito na nga yung Free Wolf M7 dual mode. Feeling ko wala, yung mga ganito walang software. Pero, check natin. 87. Ano ba ito? Feeling ko
membrane na naman siya. Ang gaab. Membrane nga. Kaya, pero, okay ba? Sa 1.3, tas membrane. Sa bagay, kasi mga Logitech naman no? Sige, testing natin. Pero mura niya. Kaso, hindi siya mechanical keyboard. Anyway, so open natin. So, naglalaro si Namanang sa gilid. Kung may narinig ko yung tumunog si Namanang yan. So, on natin. Okay. So, yan yung magiging kulay. Pwede na. Buo siya no? Buong panel. Yung mga ganyan niya. Syempre. Okay. So, meron siyang mode which is yung... okay. So, hindi mo nga makokontrol ng yung FN F1. Kasi, ayun no. Or dito lang siguro, yung dongle. Tapos yung Bluetooth 1. And then Bluetooth 2. Lag ba? Lag ba itong mga ganito? Testing natin. Tagal ko na rin nakagamit ng ganito eh. Sige, testing natin. Wait lang, kuha tayo ng pang-testing. Siyempre, kunin natin yung ano. Kunin natin Steam Deck. Okay. Testing. Connect na lang natin ng word kasi wala lang. Di ko nakita, men. Ba't pa tayo na ganyan? Di ko rin talaga nakita. Hindi, may dongle pero hindi. Testing muna natin word kasi kung yung word delay. Check natin kung okay ba. Malay nyo naman. Pero, yun nga. Notepad. Wala yung notepad. May nawawala. Tinanggal ko ba yung notepad? Shit, nawala. Okay, so, pansin nyo naman, hindi nagana. So, hindi gumagana technically for charging lang. Yun na agad yung sagot doon. So, talon tayo dito. Connect natin. Dongle na tayo. And yung dongle niya is nandito. Uy. Tikman wala. Walang magnet. Walang magnet, ano lang. Ayun o. Parang plastic lang. So, medyo ingatan yun. If ever nakukuha yun ng ganitong keyboard. Okay. Plug. So, hindi na natin ito kailangan. Ay, sira ulo. Hindi na naka-on. Sige, try muna natin on. So, gumagana siya. Yan. Smooth naman. Balik tayo dito. Hindi ako mapapakali. Hanggang hindi natin nasasagot kung pwede wired. Okay, so naka-on siya na naka-dongle. Wala, hindi talaga. So, hindi siya pwede wired. Ayun, no? Na lumalabas naman Bluetooth. Pero, hindi na nga natin i-Bluetooth yan. Dongle tayo. Okay, balik tayo. So, yun na. Hindi pwede wired. Dual mode. Bluetooth tsaka dongle. No thanks. Hindi nga eh. Cancel. Okay. Okay ba yung mga ganitong keyboard? Well, okay naman kasi technically dito naman talaga tayo nang galing before, 'di ba? Wala pa naman talagang mechanical keyboard and all. Test tayo, speed test. Typing test. Okay, para fair ang laban, papakita natin kasi kung NKR, at may nagmimiyaw na naman. So wala, hindi siya NKR. Kita nyo naman ayun, no? 'Di ba? Hindi nasunod pag pinapress.
Okay, so lipat ka agad tayo dito. Cool, mabilis oh. Okay. Ewan ko, narinig nyo ba yung tunog? Sige, pakinggan nyo. Pero kasi ayun oh. Wala, di ba? Mas narinig ko pa yung laro nila Kung Fu at ni 50. Well, okay, sige. Testing natin, sige, game. Typing test. Makunat. Makunat. Kasi nga, makunat nga, kasi nga dahil dun sa ano, yung sa, hindi ko alam tawag, yung, ayun, ito, yung sa ilalim. Kasi ito, wala naman siyang pindutan, di ba? Technically, ito talaga yung, hindi nakikita. Yan talaga yung hindi nakikita. So, ito yung pumipindot dito. May explanation to, may napanood ako na something parang galing ng ganda ng presentation niya. Ito yung mga naunang keyboard, 'di ba? Parang ito pag press mo to, may pupuntahan siya tapos yung magsisend ng signal ganun. Pero yan, yun yung napipindot natin kaya medyo makunat. Hindi mo siya mako-compare sa tactile or sa clicky or sa ano man, medyo malayo talaga. Pero medyo masasabi ko mas improve siya sa mga A4 Tech keyboard, pero ayun kung trip mo ng gantong keyboard, meron pa rin naman. Ito na nga yun, hinahanap mo na Free Wolf na anong title nito? Oops. Free Wolf, ano pangalan niya? 87, Free Wolf M87. So, kung medyo trip mo yung ganito, well, meron pa rin, again, ayan. Tapos ito yung sinasabi ko na parehas na. Ito yung kanina ko pang hinahanap. Hindi ko alam kung nasaan yung keyboard nito. Yun, no? Zero lang, K6. Diba? Parehas sila, oh. Oops. Ayun, no? Diba? O mali ba ako? Hindi parehas, eh. Pero to, Zero lang. Ito with Free Wolf. Ayun, no? Oh. 'Di ba? Well, walang kulay pero I mean, kasi yung keyboard kong to. Nandito yung box, ibig sabihin hindi ko pa na may napapamigay. Nasaan na? Anyway, hanapin ko na lang pero hindi ko siya makita ngayon. Tinahanap ko sa gilid ko, hindi ko makita. Pero yan. Ito yata, wait. Hindi ko sure kung ito, pero feeling ko. Ito nga, sakto. Ayan. Ito yung mabigat na keyboard. So, ito yung isang wireless. Medyo mas mahal nga to. Pero, balikan nyo na lang yung review nito. So, ayan yung K6. Zero lang, ayun o. Pero Free Wolf din yan pag nag-check kayo sa website. Yun. Yun na nga. So, dito na natin tatapusin yung video na to. Medyo, hindi siya mechanical keyboard, pero pwede pa rin naman. Again, siguro yung lalaban na lang nito is yung presyo. Pero kung hanap mo nga mechanical keyboard, autopass na to sa'yo. So, yun lang. Dito na natin tatapusin ang video. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Babu.